baba. Oh, yan o. Yan lang yung pa-next. So, mga kabudiks, ito na naman yung Thumbscreen Motovlog. Nagbabalik. So, ang vlog natin for today is mag-unboxing tayo tapos review. So, ito pala yung na natin. So, damating siya more than 3 weeks. Tagal. So, ito maganda to for daily use din. Nabili ko siya is 888 pero ang original price niya is 2,500. Pero nag-less sila ng 1,100 plus. So, ito siya mga kabudiks. Ito siya, naka-bubble wrap. So, i-open natin. Maganda siya. Naka-bubble wrap. So, ito pala mga kabudiks. Is trending ito, no? Meron nakita ko sa video. Tapos ni-review ko. Okay. Tapos yun, nag-order na ako. So, ilalagay ko sa description mga kabudiks na gumagana. Para maka-order din kayo if ever gusto niyo. So, ito pala mga kabudiks is helmet audio. OpenEar Conduction helmet audio. So, meron siyang pwede siya sa Bluetooth, music, phone, or call. Pwede siya sa cycling, pwede siya sa motor. Talaga ito sa helmet. So, dito maliit lang sa mga kabudiks na mga 6 inches. So, ito sa likod is ang brand pala nito mga kabudiks is Tilex helmet audio. So, dito is magpipili kayo kung anong kulay na gusto nyo. So, ang pinili ko is green. So, may available siya itong kulay ng black, red, and green. So, ito, no, recommended wearing way. So, dito ilalagay sa malapit sa tinga ng helmet. So, dito, no. So, babasahin natin ito. So, ano, no? Description, no. So, name niya is helmet headset. Ang weight niya is 200 gram. So, ang battery capacity niya is 380 mAh. So, the broadcast time niya magagamit is 6 hours. So, speaker impedance. So, yung gamit niya na. So, charging standard micro 5-pin, 5VS, and 2A. So, model niya is E50. So, scope of the connection is 10 meters. So, 10 meters yung kaya na sa Bluetooth. Mode of transmission is bone conduction. So, ang kulay niya ito is green yung pinili ko. At product configuration, player, microphone, charging cable, instruction manual. So, ang meron nito is merong player, microphone, charging cable, at instruction and manual. So, parang ginawa ito sa China. Parang original siya. Maganda yung nakabalot ng mga bullets. So, ito natin. Nakabalot siya ng ito. Anong pala pag-open? Wow, ang ganda nito. Wow! Oh my God! So, ito na. So, yung mic niya. Sabi natin. Yung mic pala niya. Maganda yung mic. Yung quality ng mic, oh. Bakal dito nakakuha. Ay, itong mic pwede natin ito gamitin sa action cam din natin. Kasi same lang din sila. Diyan natin nilagay. Diyan natin.
meron siyang double-sided. Tapos meron siya, lupit ng charger nila. Tignan yung charger nila mga kabudex. Yung parang sulit talaga. Pwede mo itong gamitin din sa mahal ng charger nila. Tignan yung nakalagay sa charger nila, parang hindi siya rubber. Metal siya na. Metal siya na, parang palat ng ahas. Ano ba ito? Basta matibay siya pagka lupit charger nila. Bakal. Hindi bakal, alloy. Tapos dito sa charger nila, so ito na yung mga charger kanya na itong spring. Wait, kapupos natin. Nakita na spring direct siya. Spring siya dito rin sa spring din siya. Charger, tapos manual na. So, basahin muna natin yung manual. Flashback. Green yung pinili natin. So, tanggalin mo natin. So, yun naman. So, meron siyang double-sided para sa helmet. Tapos, ito din. Extra pala nito. At ito. Wala siyang speaker eh. So, ito. Parang matatanggal yata ito. Walang pa paano. So, yun nakalagay this. Stylex. Bisa tabi. Gunting. So, yun na. Grabe siya dito. So, i-charge muna natin. Hours later. So, before ko siya i-didikit is sinansya ko muna kung saan malapit sa air ko. So, dyan ko siya i-didikit. Para mas maganda yung so yun ang pagkadikit ko ng pag-dikit ko na siya, final na talaga yan. So yan, pagkadikit. Sundan mo is yung sa sundan mo is yung para sa headset niya, no? Dyan, para hindi malaglag. Dyan natin malaglag. So, dyan ko nilagay yung pangkabit sa mic niya para mas hindi malaglag sa kanya. So, pas magandang tignan. So, yan.
Yan na siya mga kabudiks na. Nakunik ko na siya pero napalong yung Bluetooth niya. Tapos nito mga kabudiks na is ganun lang. Right. Yan lang yung connect. Tapos, kung gusto mo i-post, i-click. I-play mo naman yung click mo once. Ganun lang. Pag-open din ng call. At yun na. So yan guys, no? Sagad na yan na lakasan natin pa. Uy, wait. Hindi siya malakas ko dito sa labas niya. Pero kung itabasa ko dyan sa loob ng helmet, so ma-full siya is mga 2 hours. 2 hours siya mapupuno sa bago mo gamitin. 2 hours yun. So yan, ginamit ko. Sulit na sulit mga kabuliks ang lakas ng music.